Hello mga kacharot, welcome back sa ating kusina. Luto naman tayo ngayon ng Chinese recipe. Ang stir-fried loofah with pork. Ito ang kanyang mga ingredients. Ang ating patola or tinatawag nilang Luffa or sponge gourd. Ang ating pork na minarinate natin siya ng oyster sauce, cornstarch, tsaka konting olive oil. Meron tayong white pepper powder, garlic, onion, oyster sauce, tsaka mantika. Umpisahan na natin.
na guys. Ready na ang ating stir fry loofah with pork. Kung di pa nakapag-subscribe, subscribe na po sa aming channel. Don't forget to hit the bell button para notify kayo sa susunod naming mga ganap. And this is me saying, be positive, be happy, be happy, bye.